Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Damoy. Taong 1959, Mayoyaw, Ifugao. Bata pa lang, mulat na si Damoy sa kultura at tradisyon ng kanilang lahi. Kung hindi nyo kasi na itatanong, anak siya ng mag-asawang purong katutubo. Hindi ko nababanggitin kung ano ang tawag sa kanilang angkan. Gawa ng magpahanggang sa pangkasalukuyan, umiiral pa rin ang mga ito. Wala rin siyang balak na ipakilala ito sa tao dahil noon pa man, hangad na ng bawat isa sa kanila na maitago ang kanilang pag-iral sa mundo. Hindi dahil sa ayaw nilang magpakilala, kundi dahil sa mga pinoprotektahan nila. Di man kasi sa pagmamayabang pero ang lahi na pinagmulan niya nagtatangan ng kakaibang dugo. Marami silang pinaniniwalaan pagdating sa mga Diyos at mga nilalang ng kalikasan. Normal na rin sa kanila ang paniniwala sa lihim na karunungan, lalong-lalo na sa mga biyaya ng kalikasan na tinatawag nilang mga kadang o kung tawagin sa ating dialekto, mga mutya. Kaya para mapanatili ang tradisyon, obligado ang mga magulang ng mga susunod na henerasyon na ituro sa kanilang mga anak ang lahat ng pamamaraan at paniniwala. Dahil dito, kung kaya't maagang namumulat ang bawat isa sa kanila. Ito rin ang pinanghahawakan ng mga matatanda upang makasiguro na hindi mapapatid ang kanilang mga paniniwala. Istrikto ang mga nakatataas sa tribo pagdating sa kanilang pinaniniwalaan. Kaya hindi nila pinauunlakan ang anumang uri ng pananampalataya ng mga tagalabas. Dagdag pa ni Damoy na may bakal na batas ang kanilang tribo, kaya hindi marunong magdalawang isip ang kahit na sino. At sa loob ng halos 10 taon na pananatili niya sa loob nito, nasaksihan ng sarili niyang mga mata ang mismong pagpatay ng mga kadugo niya sa mga taong walang ibang hangad, kundi kumbinsihin ng bawat isa sa kanila. Siyempre, wala naman siya noong masisisi sa kadahilan ng kasalanan din naman ng mga misyonaryong pumupunta. Dahil dito, kung kaya't sa katagalan, wala na gaanong mga tagalabas na namumundok. Mas pabor naman yun sa panig nila dahil sa wala sila noon gaanong iniisip. Subalit, ilang buwan nang lumipas pagpasok ng taong ito, nabigyan ng misyon ng kanyang mga magulang na mamuhay sa isang bayan, ilang milya ang layo sa Mayoyaw. Kaya nila ito gagawin ay dahil sa pagnanais ng kanilang mga katribo na malaman at mapag-aralan ang buhay sa labas. Dagdag pa ng mga ito na mananatili sila roon ng 4 na taon para matuto, mag-aral at magtuklas. Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Batid nito na malaking karangalan ang mabigyan ng ganoong misyon, kaya naman umalis sila sa tribo ng may buong pagmamalabis na tuparin ang iniatang sa kanila na tungkulin. Dumaan ng ilang araw na paglalakbay. Narating na nga nila noon ang bayan. Unang beses niyang makalabas noon sa tribo, kaya nung mapadpad sila sa lugar na purong kabahayan, abot langit ang kanyang pagkamangha sa kanyang mga nakita. Paunti-unti, napagtanto niya na mas maganda ang buhay sa labas ng kanilang lugar. Ngunit nang mapansin ito ng tatay niya, paulit-ulit siya nitong inabisuhan ukol sa kung ano ang misyon nila. Dahil dito, kung kaya't sinikap niyang magpatay mali siya sa mga bagay na kanyang nakikita. At sa pagdaan ng mga buwan, paunti-unti napakibagayan na nila ang paligid. Ayon sa kanya, na nung marating nila ito, hindi sila nakaranas ng anumang uri ng hirap. Paano ba naman kasi, kilo-kilong ginto noon ang dala ng tatay niya? Kapag nagigipit sila, ibinibenta lang nila ito para maresolba ang lahat ng kanilang iniisip. Ganon at ganon ang kanilang ginawa
hanggang sa makapagpundar na sila ng kanilang sariling tahanan. Nagkaroon na rin sila ng mga kaibigan at kakilala na sa katagalan yon ang naging daan upang mas maunawaan pa nila ang sitwasyon at pamamalakad sa bayan. Dahil sa mga ito, kung kaya't nagkaroon siya ng pagkakataon para makapag-aral. At paunti-unti, yon ang naging daan upang magkaroon siya ng bagong karunungan na hindi naturo sa kanilang tribo. Akala noon ni Damoy, dito na siya tatanda at magkakaroon ng sariling pamilya, pero masyadong mabilis ang paglipas ng 4 na taon. Isang umaga nagulat na lamang siya nang abisuhan siya ng kanyang pamilya na babalik na sila. Ayon sa kanyang ama, nalikom na nila ang lahat ng kanilang kailangan, kaya wala nang dahilan para magtagal sila roon. Dagdag pa ng mga ito na hindi masasayang ang kanilang tahanan dahil ibibigay nila ito sa mga kakilala nilang alam nilang walang-wala sa buhay. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ama, hindi naman siya nagdalawang isip na sumagot dito ng, "Tay, hindi ko na ho gustong umuwi. Dito na ang buhay ko. Kaya kung gusto niyong bumalik, kayo na lang. Ayoko nang manirahan sa bundok. Sawang-sawa na ako. Pakiusap, itay. Palabasin niyo na lang sa mga kadugo natin na namatay ako o hindi naman kaya'y dinukot ng kung sino-sino. Bilang ama kita, alam mo na ito mas makakabuti sa akin." Nang marinig naman ito ng kanyang ama, hindi naman ito nakasagot sa kanya. Ilang minuto rin sila nitong nagkatitigan hanggang sa bigla na lamang siya nitong itinulak sa pader ng bahay. Pagdikit niya rito, nakita niya ang pagkapang ng isang gintong ahas sa bisig nito. Dahan-dahan itong pumulupot doon hanggang sa naramdaman niya ang nag-uumapaw nitong lakas na tila bang naiipon sa dulo ng kamao. Kapansin-pansin din ang pagliwanag ng mga mata ng tatay niya na siya namang labis niyang ikinabahala. Alam ni Damoy na ginagamit lamang ito ng tatay niya kapag meron itong kaaway. Batid din niya na mapaminsala ang ganoong estilo, kaya naman nang masipat niya ito, abot langit ang naramdaman niyang pagkasindak sa puntong hindi niya nagawang kumilos at makapagsalita pa. Ilang minuto pa ang lumipas. Bahagya namang nabaling ang atensyon niya sa nanay niya matapos nitong tangkaing pigilan ang kanilang padre de pamilya. Dahil dito, kung kaya't bahagya itong kumalma. Pag-alis nito ng braso sa kanyang leeg, napansin niya na kusang naglaho ang gintong ahas na nakita niya roong pumulupot. Hindi ko pwedeng pahintulutan ng ganyang kataksilan, Damoy. Alam mo kung anong ibig sabihin yan. At alam mo kung ano naghihintay na parusa sa'yo sa oras na malaman niya ng ating angkan. Hindi ako ang tipo ng ama na ipapahamak ang mga anak, kaya ngayon palang makinig ka. Sagot nito sa kanya. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dito na sumingit ang nanay niya. Alam kasi nito na yun talaga ang gusto niya, kaya ito na ang nakiusap para sa kanya. Yun nga lang, hindi ito naging madali dahil sa katigasan ng puso ng kanyang ama. Makailang beses pa itong kinumbinsi ng kanyang ina hanggang sa napilitan na rin niyong pumayag. Labag sa loob nito na sumang-ayon sa kanyang binabalak, pero dahil sa pakiusap ng kanyang asawa, pinili nitong pagbigyan siya. At nang magkasundo na ang dalawa, muli silang nag-usap para sa plano na kanilang gagawin. Ayon sa kanyang ama, hindi na madali na palabasin na nawawala siya dahil sa oras na malaman ito ng tribo, magpapadala ito ng mga mandirigma na maghahanap at papatay sa mga taong dumukot sa kanya. Mariin din itong inilahad na hindi magiging madali ang kanyang iniisip. At sa oras na magkaproblema, posibleng madamay ang mga taong minsang naging malapit sa kanila. Nang marinig naman yun ni Damoy, hindi siya kagad nakasagot. Alam niyang totoo ang sinasabi ng tatay niya, kaya walang dahilan para pabulaanan ito.
Kaya naman sa halip na makipag-argumento at ipilit ang kanyang gusto, nagdesisyon siyang sumunod na lang sa ibig nitong mangyari. Sa bandang huli kasi, babalik at babalik siya sa lugar kung saan siya nagmula. Dahil sa pagbabago ng kanyang isip, hindi na nagpatuloy sa pagmamakaawa ang kanyang ina. At sa halip na magtagal pa ang pag-uusap nila, pinili na lamang nilang ihanda ang kanilang mga gamit. Kagaya ng inaasahan, ibinigay ng tatay niya ang bahay sa taong 4 na taon itong naging katiwala at katulong sa pang-araw-araw. Labis naman itong ikinatuwa ng pamilya nito, kaya naman kahit papaano naging memorable ang kanilang pag-alis. Ilang oras ang dumaan. Nakalabas na sila ng bayan. Kalabaw at kabayo lang ang nagbubuhat ng mga gamit nila noon, habang silang 3 matyagang nilalakad ang napakahabang daan. Bagaman wala na sila gaanong nakikitang kabahayan, hindi nila ito alintana. Kung tutuusin kasi, sanay naman sila sa ganoong sitwasyon. Minsan nga, natutulog sila sa bundok nang walang kahit na anong dala. Kaya rin nilang maglakad ng walang sulo, gawa ng ito ang malimit nilang ginagawa kapag ka nangangaso. Ayon sa kanyang ama, di hamak na ligtas sa bundok kumpara sa kabihasnan ng mga ordinaryong tao. Sa bundok kasi, mga hayop lang ang magiging alalahanin mo. Habang sa kabihasnan, hindi lang mga ligaw na hayop ang iyong iisipin, kundi pati na rin ng mga taong may masasamang loob. Ito ang laging inaalala ng kanyang ama, lalo na nung nagsisimula na silang manirahan sa bayan. Dahil dito, kung kaya't iniiwasan nilang magtiwala sa kahit na sino. Hindi rin sila gaanong nagpapakakampante sa kabila ng mga hawak na karga ng mga magulang niya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, napansin na nga nila na malapit nang lumubog ang araw. Dahil dito, kung kaya't sa halip na umusad pa, pinili nilang ituon ang kanilang atensyon sa paghahanap ng lugar na mapagpapalipasan ng buong magdamag. Nalaman kasi niya na milya-milya pa ang distansya ng susunod na baryo, kaya hindi na sila nagbakasakali. Di hamak kasi na mas magandang makapagpahinga upang punong-puno sila ng enerhiya kinabukasan. Kalaunan, nakakita na sila ng 2 puno na may malaking ugat. Meron itong maliit na uka sa ilalim na kakasya lamang ang 2 tao. Nang masipat ito ng tatay niya, agad sila nitong tinawag para dalhin na roon ang mga gamit nila. Maya-maya pa, naging abala na sila sa paghahanda ng pagkain hanggang sa nauna nang matulog ang kanyang ina. At habang nagpapahinga ito, panay naman ang pag-uusap nila ukol sa madadat na nila sa tribo. Medyo hindi na rin kasi siya makapaghihintay, lalo pat matagumpay ang misyon na ipinagawa ng mga nakakataas sa kanila. Nang marinig naman ito ng tatay niya, seryoso itong sumagot sa kanya ng, Ihanda mo na ang sarili mo. Dahil yan ang panahon na makakatanggap ka na ng biyaya ng kalikasan. Sa wakas, anak, katulad na rin kita. Bilang ama, masaya ko na masilayan ang aking mga anak na tinatahak ang larangang aking tinaanan. Kaya Damoy, sana kapag nakuha mo na ang biyaya na para sa'yo, huwag kang magpadalos-dalos sa mga desisyong naiisip mo. Pag-isipan mo ito ng maigi, nang sa gayoy maunawaan mo ang konsekwensya na dala nito. Pasensya na kayo, tay. Inaamin ko na nadala lang ako kanina. Pero wag ho kayong mag-alala. Hindi na yun mauulit. Sagot naman niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito nila tinalakay ang mga karga na ipinakita ng tatay niya. Yun nga lang, may mga limitasyon ng ganoong mutya, kaya ninais ni Damoy na wag na itong pangalanan ni banggitin ang iilan pa nitong mga abilidad. Pero ayon sa kanya, kahanay ng mutyang yon ang mutya ng kidlat at mutya ni Apo Lakay.
Isa ito sa mga matataas na antas na pawang mga veterano lang sa tribo ang nakakakuha. Dagdag pa ni Damoy na hindi na ito nakapagtataka sa kadahilan ng noong kabataan ng tatay niya, isa yung mandirigma sa angkan nila. Marami na yung pinagdaanan, kaya naman normal na lang para rito ang mga ganoong uri ng tangan. Matapos naman nila yung pag-usapan, inabisuhan na siya nito na magpahinga. Siyempre bilang anak, agad naman niya itong sinunod para naman kinabukasan maging masigla ang lakad nila. Di na rin niya inisip ang tatay niya dahil alam niya na sanay na ito sa mga ganoong bagay. Inakala rin niya na magiging normal ang gabi, pero bandang alauna pa lang ng madaling araw, nakarinig siya ng mga taong nag-uusap malapit sa kinaroroonan nila. Panayang pagsisitawanan ng mga ito na parabang wala itong iniisip na kahit ano. Pagmulat naman ng kanyang mga mata, nakita niya ang tatay niya na nakatayo, bit-bit ang gulok nito na nakasukbit sa lalagyanan. Nakapatay na rin noon ang siga na kanilang ginawa, indikasyon na sinusubukan nitong magtago sa mga taong paparating. Ang kaso lang bago pa mapatay ng tatay niya ang siga, natunugan na nito na napansin ng mga taong yon ang apoy mula rito. Kaya naman imbis na magtago at abisuhan sila, minabuti na lamang nitong hintayin ang mga paparating. Nang maramdaman naman itong nagising siya, dahan-dahan siya nitong tiningnan, kasabay ng pagwika nito ng, Kahit na anong mangyari, anak, huwag na huwag kang aalis sa kinaroroonan mo. Diyan ka lang, bantayan mo ang nanay mo, at ako nang bahala sa lahat. Ilang minuto pa ang lumipas. Dumating na nga ang mga taong hinihintay ng tatay niya. Pagsilay naman ito rito, mabilis itong naglakad na parabang wala itong takot sa katawan. Dahil dito, kung kaya't agad naman yung sinalubong ng kanyang ama habang pasimple na nagtataas ng bakod at puder sa katawan niya. At nung makaharap na nito ang 5 individual, may hinahon naman itong nagtanong ukol sa kanilang kailangan. Ngunit nang marinig ito ng mga taong yon, di naman ito kaagad umimik hanggang sa may naglakas loob na sa kanilang magwika ng, "Asawa mo ba yung nagpapahinga katabi ng binata? Ibigay mo na lang siya sa amin at wala tayong pag-uusapan." Kasabay ng pagwika nito, ay ang dahan-dahan naman itong pagpakita ng armas na nakasukbit sa bewang. Nang mapansin naman ito ng tatay niya, hindi naman ito nagpatinag at sa halip na makaramdam ng takot, kalmado yun doong sumagot ng, Pasensya ka na. Hindi magagamit ang aking pamilya na basta na lang hihiramin. Umuwi na kayo. Wala akong panahon sa inyo. At huwag mo ring ipagmalaki ang dala-dala mo. Baka sa'yo tumama yan. Nang marinig naman ito ng mga taong yon, hindi nito maiwasang magsitawanan. Akala kasi nila nagbibiro lang ang ama ni Damoy, pero nang akmang sasagot na ang nakasagutan nito, nakita ng mga kasamahan ng taong yon ang dahan-dahang pagkahati ng mukha nito. Hindi nila nakitang tinaga ito ng kanyang ama, kaya nung masipat nila ang pangyayari, medyo nagulat at nasindak sila. Bago rin makapagwika ang saksi, kitang-kita nila kung papaano maligo sa dugo ang biktima bago ito tuluyang humandusay sa lupa. Pagdistansya naman ng mga kasamahan nito, dali-dali itong humugot ng armas at walang habas na nagpaputok. Pero pagtama ng mga bala sa katawan nito, hindi man lang ito bumaon. Yung iba sa mga balang yon, biglang nalusaw bago pa man makalapit sa kanyang ama. Dahil dito, kung kaya't napilitang tumakas ang mga ito. Paglayo nito sa kanilang kinaroroonan, hindi na ito sinundan ng tatay niya. Bukod kasi sa wala na itong balak na pumatay, batid nito na sapat na ang kabangisang ipinakita niya. Maya-maya pa, pagbalik ng katahimikan sa paligid, marahan naman itong naglakad pabalik. Nang mapansin itong gising na ang kanyang ina,
agad sila nitong inabisuhan na maghanda. Kaya naman nang marinig nila ito, hindi na rin sila nagdalawang isip na maglikpit ng gamit. Bagaman napakadilim pa, sinikap nilang umusad para lamang makalayo sa lugar kung saan sila nagpahinga. Ang nais kasi nila noong mangyari, matakasan ang mga kamag-anak nito na posibleng pinagsumbungan ng mga kasama nitong nakaligtas. Pagtungtong ng madaling araw, narating nila ang baryo na kanila namang pinagpahinga ng ilang minuto. Mula roon, naghanda muna sila ng almusal bago umalis. At habang naroon sila, iniwasan nilang makipag-usap sa kung kani-kanino. Ayaw kasi nilang makatagpo ng tao na posibleng may kaugnayan sa individual na pinaslang ng kanyang ama. 2 gabi pa ang dumaan. Kagaya ng inaasahan, narating na nila ang kanilang tribo. Pagpasok nila rito, sinalubong sila ng kanilang mga kadugo ng buong pagtanggap. Bawat isa masayang-masaya dahil sa tagumpay ng misyon nila. Halos ilang oras din silang kinausap ng mga nakatataas bago sila nito pinahintulutang magpahinga. Akala noon ni Damoy, ligtas na sila ng mga magulang niya, pero pagsapit ng unang gabi, may narinig silang sigawan sa bukana ng tribo. Alam nila ng mga kasamahan nila ito, kaya naman dali-dali silang lumabas para pagmasdan ng mga kaganapan sa paligid. Pagkaraan ng ilang minuto, dito nila nakita ang 2 nilang kasama na may daladalang aswang na pumulupot sa isa sa mga lambat na inilagay nila sa mga sanga ng puno bilang patibong. Nababalot ang mga ito ng sabulag, kaya hindi ito gaanong napapansin ng mga nilalang. Napakadikit din ang bawat parte ng lambat na yon, kaya sa sandaling lumapat dito ang kanilang balat, hinding-hindi na sila makakawala. Ayon sa kanya, ang sikreto sa ganoong uri ng bitag ay ang mutya ng kagamba. Napaka-epektibo kasi nitong panguhuli, kaya mga ganoong mutya kalimitan ay nakalagay lamang sa kanilang mga sandata. Pagsilay naman nila Damoy sa nilalang, agad naman nila itong nilapitan para matingnan sa malapitan. At nang makalapit na sila rito, biglang nanlaki ang kanilang mga mata nang mapansin nila na parang pamilyar ang mukha ng nilalang na yon. Alam nila na nakita na nila ito sa kung saan, pero ang hindi nila maalala ay kung kailan. Dala ng kuryosidad, nagmamadali naman silang naglakad papalabas para matingnan ang kasalukuyan doong nangyayari. Pagtungaw nila sa labas, bumungad sa kanila ang mga kasama nila na pinapana ang mga nilalang na kasama ng nauna nilang nahuli. May mga humahabol na rin sa mga ito, kaya naman alam nila na hindi na ito makakatakas pa. Mag-iisang linggo ring nangyari ang ganoong sitwasyon sa kanilang lugar, na siya namang labis na ikinagulat ng mga nakatataas sa kanila. Dahil sa pangyayaring yun, kung kaya't nagsimula silang magsiyasat hanggang sa malaman nila na nagmula ang mga nilalang sa bayan na kanilang napuntahan. Marahil natunugan sila ng mga ito, kaya yun nakarating sa kanilang teritoryo. Dahil dito, kung kaya't agad silang ipinatawag ng tatay niya. Pagsapit ng sumunod na araw, inabisuhan sila nito na bumalik para malaman kung saan nagmumula ang mga nilalang. Nababahala man sa mga posibleng mangyari, wala silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Batid ni Damoy na isang kadakilaan ang misyon nila, kaya nakahanda silang ialay ang kanyang buhay kung ito ay kinakailangan. Sa loob ng ilang araw na paglalakad, wala namang nangyaring hindi inaasahan. Bukod kasi sa doble-doble ang kanilang naging pag-iingat, hindi rin nila pinahintulutan na may mga taong makakita sa kanila. At sa halip na dumaan sa kalsada, pinipili nilang dumaan sa kakahuyan. Hindi naglaon. Pagbalik nila sa bayan, agad silang tumuloy sa dati nilang tahanan. Ilang araw din silang nagmasid mula roon hanggang sa may mga nasagap na silang balita ukol sa mga pamilyang naghahanap
sa mga katutubong may katangi-tanging abilidad. Nalaman ito ng kanilang mga kakilala, pero hindi nito ipinagbigay alam sa kanila. Gawa ng alam ng mga ito na hindi sila mahilig sa mga ganoong uri ng balita. Nang marinig naman ito ng tatay niya, dito na sila pasimpleng nagmanman. Natunugan kasi nila na ang pamilyang yon ay naninirahan lang din sa mismong bayan. Kaya naman inaasahan nila na oras na lamang ang pagitan bago sila magkita-kita. 2 araw pa ang lumipas. Gamit ang mga bakas ng presensyang nararamdaman nila, natunto nila ang kinaroroonan ng mga nilalang. At nang matagpuan na nila ang tahanan nito, minabuti nilang manatili na sa lugar na yon para magmasid at maghintay ng pagkakataon. Di na rin sila bumalik sa kanilang dating pamamahay, gawa ng kakain lang ito ng malaking oras. Aminado rin sila na walang nakakita sa lugar kung saan sila nagkubli, kaya hindi nila piniling sayangin ang ganoong pagkakataon. Kinagabihan ng pangalawang araw, malaya nilang pinagmasdan ng tahanan hanggang sa nakita na nila mismo ang paglapag ng mga aswang sa bubungan nito. Dito na rin nila natuklasan na hindi lang pala iisang pamilya ang namumugaran sa loob ng bahay. Nasa 13 ang mga nilalang na nakita nila, ngunit sa kabila nun hindi sila gaanong nabahala. Bukod kasi sa maihina ang mga ito, wala rin yung gabunan na gumagabay sa kanilang pangkat. Kaya naman para sa kanyang ama, isang hamak na lahi lang ito na pwede nilang gamitin para hasain muli ang kani-kanilang mga karga. Ilang oras pa ang lumipas. Pagtungtong ng 10:00 ng gabi, dito na kumilos ang tatay niya. Paglabas nito sa pinagtataguan nila, dali-dali nitong sinugod ang bahay ng mag-isa. Siya naman noon, pasimple na ring lumapit para pagmasdan ng maigi ang mga susunod na mangyayari. Alam niya na magiging kapanapanabik ito, kaya hindi siya pumayag na hindi ito masaksihan ng malapitan. Mabuti na lang talaga, maagang naagaw ng tatay niya ang atensyon ng lahat ng nilalang na namumugaran doon. Kaya naman bago pa ito makatungtong sa bakuran ng bahay, pinaligiran na ito ng mga aswang na kasalukuyang doong nanginginain at nagbabantay. Pagsilay naman dito ng tatay niya, napangisi lang ito habang hinuhugot ang daladala nitong gulok. Nagsimula na ring bumalot sa kanyang mga braso ang mga ginintoang ahas, indikasyon na pinaghahandaan nito ang pagkikita nila ng mga nilalang. Walang sabi-sabi, bigla naman itong pinagtulungan ng mga aswang hanggang sa may mga nakita na siyang nilalang na nagtamo ng matinding pinsala. Yung iba sa mga ito agad na humandusay dahil nung tinamaan ito ng talim ng gulok, halos umabot ito sa mga masiselang parte ng kanilang katawan. Yung iba namang tinamaan sa muka, halos mahati ang ulo, kaya naman hindi na ito nagkaroon ng panahon para mapaghilom ang kanilang mga sugat. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't agad na kinilala ng mga aswang ang lakas at husay ng tatay niya. Sinubukan din ng mga ito na gumamit ng taktika, pero sa bandang huli, hindi rin ito naging epektibo. Kahit anong gawin nila, sadyang langit at lupa ang pagitan ng kanilang mga kakayahan. Di man sa pagmamayabang, pero nung maramdaman ng tatay niya na hindi yon kalakasan, panaka-naka niya itong binigyan ng partida. Yun nga lang, sadyang hindi pa rin umaabot sa inaasahan nito ang kakayahan at lakas ng mga kalaban nila. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't nagdesisyon na itong lipulin ang mga natitira. At nung mapatay na nito ang lahat ng nilalang, sinunog nito ang tahanang yon bago nila ito tuluyang lisanin. Pagtungtong ng hating gabi, kasalukuyan na silang nagpapahinga sa lugar kung saan sila nagtago ng ilang araw. Habang naroon sila, abala naman nilang pinag-usapan ang mga posibleng mangyari pagkatapos nito. Ayon sa kanyang ama, wala itong ideya sa mga susunod na kilos ng mga nilalang, pero nakasisiguro ito na dito na magtatapos ang kanilang problema.
Dahil kasi sa pagkalipol ng mga ito, wala nang makakatuntun pa sa lugar nila. Nang marinig naman yun ni Damoy, labis-labis ang kanyang pagpapasalamat. Una niya kasing inaalala noon ay yung mga pinsan niya na wala pang kamuwang-muwang sa mga mangyayari. Hindi nagtagal. Habang abala siya sa pag-iisip ng mga bagay-bagay, bahagya siyang napasilay sa kanyang ama nang marinig niya itong magwika ng, Ito na ang perpektong pagkakataon para makabukod sa pamilya na iyong kinagisnan. Masakit sa akin ang desisyong ito, anak. Pero dahil sa gusto mo itong mangyari sa'yo, susuportahan kita. Pagbalik natin sa bahay, ibibigay ko ang lahat ng kailangan mo. Salapi, damit, at lahat ng hihilingin mo para makapagsimula kang muli. Pansamantala, habang hindi pa nakakalimot ang mga kadugo natin tungkol sa'yo, lumipat ka na muna sa lugar na malayo rito. Manirahan ka roon ng ilang taon, tsaka mo na pag-isipan kung babalik ka pa sa bayang ito. Nakakalungkot man ito pero marahil ito na ang huling beses na tayo'y magkikita. Bilang ama mo, Damoy, wala akong ibang hiling kundi ang iyong kasiyahan. Naway palagi kang gabayan ng ating mga bathala. pagkasambit nito ng mga kataga, dito na unti-unting tumulo ang kanyang luha. Gayunpaman, para hindi na humaba ang kanilang usapan, pinili niyang manahimik na lang. Iniwasan na niyang magsalita ng kung ano-ano dahil alam na niya kung ano ang patutunguhan nito. At dahil sa desisyon ng ama niya noon, kung kaya't nakamit niya ang kalayaan na minsan lang niyang pinangarap. Dumaan ang mga buwan at taon, masaya siyang namuhay sa buhay na gusto niya. Kalaunan, nagkaroon na rin siya ng pamilya na kung saan biniyayaan naman siya ng 3 supling. At hanggang sa pagtanda niya, sadyang hindi pa rin niya makakalimutan ang kanyang pinagmulan na tribong nagtatangan ng malalakas na kadaang.